Gusto nyo ba mag-trade pero wala kayong budget? Eto na, free $30 bonus sa lahat na magsa-sign up ngayon. So mag-sign up na kayo ngayon. Maganda dito, pwede nyo gamitin yung $30 pang trade at pwede nyo rin i-withdraw yan. Basta't alam nyong ma-verify kayo. So para ba ma-verify, kailangan nyo lang ng valid ID. Mag-upload lang kayo ng valid ID nyo, driver's license, kung ano man yan. At mag-upload din kayo ng proof of residency. So kahit may NBI clearance kayo, kaya kahit yung ID nyo meron ng address do sa ID nyo, pwede rin yun. So valid na yun. Tapos yung customer support dito, kung wala kayong may tanong kayo, wala kayong maintindihan, pwede nyo silang i-chat. 2 minutes lang, magre-reply na sila. 2 minutes At di lang yun, kapag nag-create ka na account dito, meron kang private agent na tatawag sa'yo. Kung may katanungan ka, tanong mo sa kanya via call, tatawagan ka niya, sasagutin niya lahat. Saan ka pa? Kompleto. So ito na yung XM, #1 forex trading platform. So I highly recommend this platform, no? Wala na akong ma-recommend sa inyo na trading platform bukod sa XM. Pinaka nagustuhan ko talaga. So tuturo ko sa video na to paano mag-create na account para makuha nyo yung $30 bonus, paano mag-withdraw, at paano kayo matututo sa forex. So yung XM mga boss, meron silang mga tutorials na tips sa mga hindi marunong mag-forex yan. Libre, panoorin nyo lahat ng videos nila. Meron din silang guide na ano yung okay pasukan na currency ngayon. Tapos meron din iba't ibang klase na accounts depende sa budget ninyo. So I suggest micro na lang, micro account, pwede na kayo doon. Tapos hindi lang yun mga boss. Ito pa yung pinakamatindi na pinaka nagustuhan ko sa XM. Alright? Pwede kayong mag-withdraw as fast as 15 minutes at pwede kayong mag-deposit as fast as 15 minutes. So basta't online bank transfer ginamit nyo. Ngayon kung GCash, pwede rin GCash gamitin niyo. So very exciting to. XM na to, wala na ako masabi mga boss, na dito na lahat, complete package trading platform. At kapag nag-deposit kayo ngayon, kung nag-register kayo, no, nakuha nyo na yung bonus nyo, na-validate na kayo. Kailangan ma-validate kayo Kailangan totoong tao kayo talaga. So may tatawag sa inyo. Kapag nag-validate na kayo, pag nag-deposit kayo, may 50% bonus pa kayo. So max niyan $1,000. So pag $1,000 max yon, di nyo na pwedeng sagarin yung bonus siyempre. So kuwari nag-deposit ka ng $100, no? May 50% bonus ka, $50, pwede mong pan-trade. Yung nakuha mong withdrawal doon, yung nakuha mong profit doon, pwede mong i-withdraw. Antindi, di ba mga boss? Talagang kompleto na dito. So may bonus ka na sa pag-deposit, may bonus ka pa sa pagsali. Lahat nandito na. Kompleto support, safe na app, saan ka pa? So simulan na natin at join na kayo dito sa XM mga boss. So pag kinlik nyo na yung link ko sa baba, lilitaw yan. Lagay nyo lang yung first name nyo, yung middle name, last name, proof of residence, region, code, tsaka yung phone number nyo, tsaka yung email. So kung ako, inuhula ko lang ngayon para lang pakita sa inyo kasi may account na ako. So dinedemonstrate ko lang sa inyo paano. So kung titignan nyo sa baba, merong trading account details. Anong pipiliin nyo? MT5 or MT4? So dalawa yan, MT5 or MT4. Yung MT5, ang kaibahan lang yan, yung MT5 may stocks. So kung gusto nyo sumali na may stocks na kasama, MT5 na lang. So kung wala stocks, MT4. Nasa inyo yan. Kung ako, MT5 pipiliin ko. Ngayon sa account type, may mga option kayo. Pwede standard, pwede micro. Yung dalawang to, pag pinili nyo standard, may bonus kayo at micro. So itong dalawa lang yung piliin niyo para may bonus kayo na $30 kapasok ninyo. So pag micro, konti lang yung board lot. So 1,000 lang. Kapag standard, 100,000. So I highly suggest kung sakto lang budget niyo, micro kayo. Ngayon kung medyo marami kayong budget, regular employee kayo, kaya marami kayong kita sa mga business niyo, standard piliin niyo. So next step dito, click nyo lang confirm, tapos lilitaw na yan. Fill upan nyo lang yung address niyo. Tsaka may konting interview dito tungkol sa job ninyo o kaya sa business ninyo. So kahit ano lagay nyo dyan, okay lang. Basta tama yung address nyo sa ID ninyo. Yun yung importante. Tama yung name ninyo at address sa ID ninyo. Huwag kayong gagawa ng address at ID kasi hindi kayo ma-validate na account. So kailangan tama yung ID ninyo nagmamatch sa address, no? So para wala kayong problema when it comes to verifying accounts. So, lagay nyo lang yung residential address nyo, yung street number. Kung taga Manila kayo, lagay nyo lang dyan. So, tapos kung US citizen ka o hindi. So, ako hindi. No ko yan.
Tapos lilitaw din dyan yung trading account details. Lagay mo lang yung gusto mong currency. So personally ako, ang nire-recommend ko USD. So USD na lang ilagay nyo dyan. Tapos pwede mo rin edit yung leverage. So kung titingnan mo dyan may leverage, edit mo na lang kung gusto mo. Pero ako okay na ako sa 1:888. So nasa inyo na yan. So sa mga hindi nakaintindi dyan, maraming tips sa XM. So sa nilagay ko dyan, yes, I want to claim my bonus. Lagay nyo yan ha. Make sure yung account bonus, yes nyo yun. Para maklaim nyo yung bonus nyo mamaya. So sa investor information naman, right? So fill upan nyo lang yan. Ano ba yung trabaho ninyo? Kung anong purpose nyo sa pagsali dito, lagay nyo lang investment. Lagay nyo self-employed. O kaya kung may negosyo kayo, self-employed din yan. Kung may regular job kayo, simple employed. So tatanungin din dyan mga boss kung ano yung annual income ninyo. So lagyan nyo lang yung gusto nyo lagay. Di naman kailangan na eksakto. So ako, hinuhula ko lang itong mga to. So trading knowledge, lagyan nyo rin yung trading knowledge nyo. Kung meron kayo, wala. Kung wala, no. Tapos lagyan nyo lang yung password nyo dito. So very easy steps para mag-register, no. So kahit sino makaka-register dito, basta legal age. Okay? Above 18 na kayo. Tapos at least meron kayong pinagkakakitaan sa buhay. So kung wala naman, maghula lang kayo dito. So disclaimer lang I'm not in any way recommending you to join in this app kung wala kayong trabaho or what, no? So nasa inyo na yan, Dior pa rin. So kung nandito na kayo, ayan, kinonfirm nyo na, account confirm. Check nyo yung email ninyo at i-confirm nyo lang. So ilagin nyo lang sa email ninyo, i-confirm nyo lang. Reaktahan na kayo, makakapunta sa landing page. So kung nakikita nyo yan, meron deposit funds, merong withdraw funds. So kung nag-deposit kayo, pwede kayo mag-deposit ng online bank transfer dito. Yun yung best recommended ko. Di pa lumilitaw kasi nga hindi pa ako validated. So pag validated na ako, lilitaw yung online bank transfer. Pwede rin kayo mag-card, no? Pero yung card, medyo matagal yung pag-deposit. So umabot ng 3 days yan. Pero pag online bank transfer, katulad ng GCash, madali yan lang. So pag na-validate na ako, lilitaw dyan yung online bank transfer. So, yung pipiliin ko GCash kapag nandyan na. Tapos yung pag-withdraw, same process, ganyan din. So, mamili lang kayo sa inyo withdraw, anong bank account o kaya anong account. So, yun lang mga boss, no? Napakadali na steps dito, makaka-join na agad kayo. So, yan yung withdraw funds, click nyo lang. So, pag na-validate na kayo, may tatawag din sa inyo at easy steps, pwede na kayo mag-trade after nun. So, yan yung mga documents na kailangan. So, proof of identity, tsaka proof of residency na nakatira kayo sa Pinas. So, ganun lang kasimple steps mga boss, no? Para makasali kayo dito sa XM. Yun yung pag-register process. So, pag-usapan naman natin yung forex trading dito. At ang maganda dito mga boss, okay siya pang beginners. Kasi nga nakakapag-trade ka 24 hours at madali lang talaga siya. Kung na-gets nyo na yung pagtitrade, yung basics, magigets mo na yung long term. So, ito yung main website na XM. Pwede ka na mag-start dito. Pwede nyo rin aralin ano yung tips and tricks. Makikita nyo dito yung news. Makikita nyo dito yung announcement. Lahat. Kung titignan nyo, 1,000 plus trading instruments. Saka makikita ng trading app na ganyan. Dito lang. Tapos pwede ka mag 881:1 leverage. Tapos pwede ka magkaroon ng spreads as low as 0.5 pips. Grabe talaga yung pagtitrade dito Kaya yung iba kinakarir na yung pag-trade ng forex. Talagang nade-diversify na yung portfolio nila. Tapos may self-control din sila at may patience sila. So, ang pwedeng mong gawin dito mga boss, pumasok na kayo. Tapos nasa inyo na kung kaya nyong mag-leverage. Kung hindi nyo kaya, play it safe lang. High liquidity yan. Tapos ang pinakamaganda mga boss, lagi kayo dapat magkaroon ng tinatawag na attaching stops and limits to your position, no? Para hindi kayo malaking talo lagi. So yun yung technique para ma-maintain nyo yung panalo nyo. Ngayon mga boss, ano pa yung pinaka gusto ko sa XM? Ayan, nakasulat dito. Lahat ng CFDs, okay? Pwede ka mag CFDs din dito. So hindi lang mismong kuwari sa mga stock traders dyan, no? Baka hindi nyo pa na-experience CFDs. So, meaning na CFDs, contract for differences. So, pwede ka mag-pay na settlement price between open and closing trades. So, parang basically layman's term mga boss, no?
matitrade mo in direction ng short term sa forex na mga securities. So, kung nakikita niyo dito mga boss, yun yung plan ahead with our news and analysis center. Meron din silang ganyan para makakita kayo ng latest news, kasi nga may factor din kasi yung news about sa nangyayari sa market. At ang maganda dito mga boss, always remember, no, sa lahat sa inyo, pinaka best advice ko talaga, kailangan nyo mag-plan kung long term trader kayo o short term, right? Para ma-adapt nyo yung trading strategy na best sa inyo. So highly liquid market yan, kaya talagang dapat aralin ninyo. At saka hindi mo naman kailangan ng malaking pera para makastart ka dito. So may bonus na nga, right? Makaka-claim ka na ng bonus, makakalaro ka na, makaka-trade ka ng small trade sizes, makaka-utilize ka ng trading analysis mo. Kung hindi nyo pa alam yung Fibonacci, aralin nyo. Marami akong tutorials dyan. So, tignan nyo na yung playlist ko, tutorials kahit stock trading. Pareho lang halos sa forex trading when it comes to technical analysis. So, at tandaan nyo, risk-free yan, ha? Risk-free management yan, ha? Kasi pag may risk-free management kayo na tinatawag natin na strategy, ma-adapt nyo yung tinatawag na pang-cut loss. So, pag umabot sa price na ganito, ka-cut loss mo na. At huwag kang basta-basta papasok lang. So hanggat hindi niya na-reach yung support, di ka papasok. So ito XM, easy and convenient to, no? Transparent and fair sila. Focus sila sa client. Madaling makausap yung customer service nila. Anytime na may kailangan kayo, kontakin nyo lang. Agad-agad may sasagot sa inyo. So talaga ito yung best forex trading platform. I'm saying it right now. This is the best. So, forex market pala, hindi siya correlated with stocks, ha. Tandaan nyo mga boss, ang forex currencies yan. So, kung ako sa inyo, kung gusto nyo steady lang, mag USD na lang kayo. Less likely bumaba yan, o kaya euro. So, euro, yung mga friends ko, euro talaga sila nagtitrade ng forex. Yun yung strategy nila. This is Danjo the Capital Master. Sali na kayo sa link sa description below. Dagdag ko lang mga boss, imbis na yung pera nyo nasa bangko lang, tutulog, hindi ganun kalaki interest na nakuha nyo, no? Hindi katulad kapag sumali kayo dito, pwede nyong i-triplehin or times yung pera ninyo. Pero siyempre nasa strategy nyo yan. Hindi naman kayo papasok dito, wala kayong kaalam-alam, magte-trade agad kayo. Siyempre meron tutorials dito, aaralin nyo muna, pag-aaralan nyo muna, at kapag naging master na kayo, dun kayo mag-leverage, dun kayo magpasok ng malaki dito. So siyempre, di katulad ng banks, no? Baba ng interest, talagang pang savings lang talaga yung banks. Ngayon, kung may extra income naman kayo, kaya may pampaikot naman kayo sa negosyo ninyo, kaya sa mga income nyo sa games, huwag nyo na lang ipasok sa bank, dito na lang. So, napakalaki ng potential dito mga boss. Ang daming awards ng XM, ang daming bonus, lahat ng problema sinosolve niya. Nandito na talaga lahat mga boss, no? So, advice lang yun, no? Sa mga entrepreneurs kagaya ko, no? Sa mga investors kagaya ko. Kung gusto nyo paramihin yung pera nyo, punta na kayo sa forex o kaya sa stocks. So, lahat nagagawa mo na dito. Tapos, ang pinakamatindi pa sa forex mga boss, 24 hours yan. So, kunwari, di na excuse yung marami kayong ginagawa sa buhay. Di na excuse yun mga boss. So, kailangan mag-manage kayo ng oras ninyo para matuto. So, the more you learn, the more you earn. Sabi nga nila. So, tandaan nyo mga boss, yung isa sa mga pinakamayaman sa mundo, si Warren Buffett. So, si Warren Buffett, or Warren Buffet, kung ano nyo man yung gusto nyo itawag sa kanya, no? Sinasabi niya na, sa stock trading or forex trading, or investing, using compound interest, dyan talaga magle-leverage yung pera. So, one way to earn that way is through trading using forex. So, wag kayong magpapaniwala sa iba na yayaman kayo sa bangko. Hindi. Yayaman kayo sa pagtitrade mga boss, sa pag-flip, sa pag-invest, or kapag ginagamit niyo yung compound interest, no? So, one advice lang yan mga boss, no? Personal advice ko lang yan para makatulong sa inyo, para hindi lang natutulog yung pera ninyo sa bangko. You study forex and how to trade mga boss. Nandito na lahat sa XM. Nandito na lahat ng kailangan ninyo. Let's win. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boss, dahil marami kang
tips na matututunan sa videos ko, lalo na kapag nag-review ako ng NFT games at ibang mga apps na malaki ang kita na makakatulong sa side hustle mo, sa income mo, o kaya baka naman i-replace mo na yung trabaho mo, boss. So simulan na natin ang next video. Panoorin nyo mga boss. Like and subscribe. This is Danjo the Capital Master.